Sa ating good news naman po, proyektong basura na may kapalit po ng school supplies isinusulong po sa isang barangay sa bayan po ng Calasiao. Para sa detalye ng good news na yan, ikwento mo, Idol Maya. Hindi lang pera ang maaaring makuha sa basura dahil maaari ring makakuha ng mga gamit sa pag-aaral. Sa Barangay Longos, sa bayan ng Calasiao, inilunsad ang proyektong Palit Aral 2026 kung saan hinihikayat ang mga bata at magulang na magdala ng kanilang naipong recyclable materials tulad ng bakal, lata, papel at bote sa tanggapan ng barangay upang ipagpalit sa school supplies. Sa ilalim ng programa, may katumbas na puntos ang bawat kilo ng recyclable materials na kanilang dadalhin. Ang dami ng school supplies na matatanggap ng mga magbibigay ay nakabatay sa kabuuang puntos mula sa mga naipong basura. Ang inisyatibong ito ay hindi lamang makatutulong sa kalikasan na makabawas ng basura, kundi malaking tulong rin para sa mga magulang na makatipid para sa mga pangangailangan ng kanilang mga anak sa eskwela. Isa rin itong paraan upang mahikayat ang kanilang mga kabarangay sa tamang segregation ng basura. Mayroon kang magandang mapapala. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.